Sa likod sang kalilisdan, may kasiguraduhan. Sa likod sang kapipitan, may kadalagan. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini ka Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Moshe, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, inyong masunson nga host sa sining aton programa. Kag sa siningation, ari may dua ako ka mga batanon, nga mga resource persons, ang aton mga faculty, aton mga professors diri sa School of Theology diri sa CPAC. Nga ako nuna pakilala sa inyo si Sir John Calvert Famorcan. Originally mga kauturan halin sa Mindoro, ang iyang mga parents halin sa Romblon. That's why amo na ang ilang apelido Famorcan kay kadamo gid sa mga F nga mga apelido nga halin sa Romblon. Ari na siya diri sa CPAC, upod sa iyang asawa kay sila gintawag nga mangin maestro naton, mga professors naton diri sa School of Theology. Si Sir John Calvert mga kauturan graduate sa Industrial Engineering, apang nag-eskwela sa IAS, nakakuha siya sa Master of Divinity. Sir John, mayong aga sa imo, mayong adlaw. Mayong adlaw, Doc. Yeah. Thank you po pag-invite dito sa inyong Yes. ministry. Yeah, mga kauturan. By the way, si Sir John Tagalog. No. Hindi pa gid siya kabalo mag-Ilonggo, pero is pasalig ta kamo mga kauturan. After few months, kabalo na ni siya mag-Ilonggo. Okay. So, hindi gid siya maka-straight hambal sang Inilonggo. Let's just accept him as what he is right now. May Tagalog siya, and sometimes if he cannot do it sa English, but he will try his best na makahambal. Bisan pila lang minabato-bato ng mga Inilonggo, mga kauturan. Ang ikadua, nga akong pakilala sa inyo, another handsome faculty naton sa School of Theology, mga kauturan, si Sir Holden Sidricadis. Originally halin sa Bayawan City, Negros Occidental, Cebuano ang iyang inamalan, pero batid na siya mga kauturan. Influensyado na siya sa paghambal sa Inilonggo kay diri siya pila ka tuig diri mga kauturan sa CPAC, more than 5 years sa diri nga nag-eskwela. Karon nagbalik siya, isa na ka-Master of Religion. Ang iyang concentration is Adventist Studies, mga kauturan. Graduate siya sa atong IAS. Sir Holden, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Doc, kag mayong adlaw man sa aton mga tigpalamati. Ako gid nagakalipay to be here na maging kaupod nyo sa aton pagtuon sa siningaga. Yes, and that's correct. Okay, so now we are excited. We are now on lesson 1. Ang title sa atong nga leksyon, mga kauturan, sa leksyon 1 is Persecuted but not Forsaken. Ang theme naton sa bilog nga quarter, the whole quarter, from January, February, and March, is Uniting Heaven and Earth, Christ in Philippians and Colossians. Ang author sining leksyon is si Clinton Wallen. Ako nina pakilala sa sunod nga tipping naton mga kauturan, but that is the background of our lesson. Uniting Heaven and Earth. And then, ang study naton, Christ in Philippians and
Colossians. So, amo na makutan aton makita pinagi sa kay Pablo kung sino si Kristo. And that's the target nga aton tunan sa sini nga quarter. Sa hindi pa magbasa si Sir John sa aton sadsara nga teksto, aton na naiduko ang aton mga ulo. Let's pray. Father Lord, nagapalapit kami sa imo una bes, nagapasalamat sang imo kanami, sang imo kalulot, sang imo nga pagigugma sa apon. Bendisyon ni pagkamayo ini nga pagtuon namon karon. Upod sa amon nga tatlo sa mga batanon sa likod sang kamera, labi na gid ang amon mga tumalanaw kag nagapalamati mga nagapadayon kada semana sa pag-enjoy kag pagtuon sini nga programa. Sa ngalan ni Ginong Hesus ngamon manunubos. Amen. Amen. Sige, Sir John. Okay. Hayaan yung basahin ko sa inyo yung key text natin sa lesson na ito. A verse which makita natin sa mga taga-Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 4. I will read in Ilonggo version. Magkalipay sa gihapon sa Ginoo, sa liwat, magasiling ako, magkalipay. Yes, and that's it. Let's rejoice in the Lord. Amo gina ang kanami nga mga punto ni Apostol Pablo. Okay. Sir John and Sir Holden. Ang aton nga tun-an karon is perhaps the introduction of who Paul. Kung sino si Pablo. Kay sa sunod ng mga sinimana, we will study already Christ through Paul. Si Kristo ang target sa atong leksyon, si Kristo gidi. Okay. But at least now, we will study sino si Pablo, sino siya, ang background niya, kag ano ang natabo sa iya. And then, paano siya nga nakasulat sini nga mga writing. Diin siya nagsulat sini nga mga writings. Sir John and Pastor Holden, ang may 3C si Pablo ka mga letters. Nga muna ang parts ng New Testament. Pauline epistle. Yeah. Pero ang atong concentration this quarter is only the writings of Paul through the Philippians, to the Philippians and the Colossians. Yes. Sir Holden, ano pa gina aton nga ginapaabot sa sining semana? Salamat kay Doc, no? Sa sining nga semana, ang aton gid nga sabi ni Saya, patukion ang aton nga diskusyonan. Yes. Amo gid ang background sa libro sang Pilipos. Yes. Kag sa mga Colossians. taga-Colossians, mga taga-Colosas. Gani ining duha ka mga libro nga ini ginsulat ini ni Pablo sa ara siya sa prisuhan. So gani ini siya na belong ini siya sa ginatawag naton nga mga prison epistles, Doc. May ara siya 5 nga ginsulat, ini duha sa 5 ka ginsulat ni Pablo halin sa prisuhan. And I would say nga ang aton nga key text daw ka ironic sa iya nga kabalo kita nga ang aton tun-an mga sinulat ni Pablo halin sa prisuhan, pero ang key text naton magakalipay kamo na magakalipay bisan nga yara siya sa prisuhan amo na iya nga kahimtang pagsulat sa nga mga libro. And that's correct. Bisan kapikado, bisan kapuraot, bisan kasakitan, si Pablo still nagagawa sa baba, rejoice. Yes, Sir John. Yes. Yeah. Through that saying, I remember one quote from a friend. Nagbasa ko sa kanyang My Day. Sabi niya, if God gives you lemon, make it a lemonade. You know, Paul knows how to handle a situation. I mean, his heart is rejoicing. Yes. Even though, as I remember sa Bible, Paul was in the darkest dungeon. And yet, Paul is saying, rejoice in the Lord always. Again, I say, rejoice. As a Christian pastor, sometimes, kung makaranas ta ng pagsubok, parang ang hirap mag-rejoice, pastor. Yeah? It's diba? easy said and done. Oh, yes. Madaling mag-rejoice pag marami tayong pera, kapag healthy yung pamilya natin. Pero kapag may mga problema tayo, parang, okay nun, paano ba mag-rejoice sa panahon na ito? Yes. Yeah. And then we will know nga si Apostol Pablo ang iyang mga sunulatan, mga padasig tanan. Yes. Yeah, it's all encouraging sa mga taga-Epeso.
mga taga-Philippians, mga taga-Kulusas. Ang iya yung sinuratan niya, permilanggid, padasig. Whereas, ara siya sa pinisuan sa Yes. pagsulat. Yes, ini. That's the thing. Okay, now we don't have much time sa Sunday. Paul, the prisoner of Christ. Ano ang punto diri, Sir Holden? Okay, Sa Doc. atong nga Sunday nga election. Thank you, Doc. No? May ara ko darigin lista mga Yeah, kauturan. Tatlo ini kabilog. Dasigon ko lang. Yeah. Paul, the prisoner of Jesus. Gani no sa iya nga mga ginsulat sa taga Episo kag sa Pilipos man, mga Philippians, gina-introduce niya iya nga kaugalingon isip isa ka binilanggo ni Kristo. Ni Kristo. No, isa siya ka bilanggo nga ginpanag-iya ni Kristo. Bilanggo siya ni Kristo. Gani kung akon ini paminsaron mga kauturan, hindi I cannot help but go back to the statement of Paul when he says, "Not I, but Christ lives in me." Amen. And ginpaminsar ko ini mga kauturan. Nga si Pablo naghambal nga siya isa ka binilanggo ni Kristo. May ara tatlo. There are three things that I want to note. Una, tuod-tuod gid man, he is a literal prisoner, no? He's a binilanggo gid man sa panag-iya sa ni Kristo, pero he's a literal prisoner. So in that case, he is a prisoner of Christ. Ikaduha, he is also at the same time a person, isa ka tawo nga ginsurrender ang bugos niya nga kaugalingon sa kabubuton sang Dios. Amen. Nga gani bisan pa ginpadala siya sa Ginoo didto sa prisuhan, Allow siya. he is a willing victim, no? Yes. Voluntary servitude, and of course, si Pablo sa iya paminsaron, kita halin mga binilanggo sa sala. We are slaves to sin, imprisoned to sin, and now he is offering something else, imprisonment in Christ. In Christ. And last but not the least, he understand that he is siya isa ka binilanggo ni Kristo because he is experiencing a gospel-driven suffering. Nga gani Napriso siya tungod sa maayong balita. tungod sa mayong balita. Kag gani, I cannot help but go back na naman sa Mateo 5:10 kag 11. Sa the words of Christ, ang mga pulong ni Kristo, mga kauturan, blessed are those who suffer and are persecuted Amen. for righteousness' sake. Even Jesus would later on expand ni Kristo, para sa akon, for my sake. Blessed are those people. Yes. Sir Jan. Yeah, Doc. What I see in this specific topic is Paul is, in whatever circumstances he is, he make it as a point of engagement, as a point of mission engagement. Yeah. Sa prisuhan man si Paul. Si Paul man ay baka lagaw-lagaw man siya, baka pasyal-pasyal man siya sa mga lugar-lugar. Gitake it as his mission engagement. So, ang ma-reflect ko dito, Doc, tayo as a Christian, wherever we are, wherever God put us, san man yan, workplace man yan, in our home, or san man tayo isent ng Panginoon, we have a mission. So we need to remember that God calls us, not only for salvation, but also for mission as well, right? Yes. And that is a manifestation of the empowering of the Holy Spirit in the life of Paul. Because if we read the Acts, prior to the ministry of Paul is the bestowing, the presence of the Holy Spirit in their lives. Yes. And later on, you see how challenging Paul's life is, and yet, he is in the track of the mission. Nasa preso man yan, nasaan man si Paul, he will share who Christ is. That's why he is a prisoner of Jesus Christ. Yeah. Right? Thank you, Sir Jan. Good points, Sir Holden. Kanami sa mga punto nyo. Ang isa pa na kundi nga idugang lang is na kundi gintawag siya, iya gintawag iya ko ngayon, I am a prisoner of Christ. But literally, he is the prisoner of Rome. Iti ari siya sa Roma sa mga panahon. So literally, priso siya sa Roma. He was condemned by the Roman law. Okay. But Paul does not mind about kung sino nga ang nagpriso sa iya. Ang iya ginabaton nga, I am now with Christ. Wala ko mahimo
because I am Christ. I want to do my own things, but I cannot do because I am within the bounds of Christ boundary, or I am prison inside the prison cell of Christ. So ang iyang na lang mahimo is just to do what Christ wanted him to do. And that's it. Yeah. Now, let's go to Monday. Balik na ko sa imo, Sir Jan. Paul in chains. Ano di ang mga punto di nga imo na talupangdan? Grabe man kasi yung willingness ni Paul to do the mission of Christ, to further his kingdom. Kasi yung pagiging prison ni Paul actually, Doc, is a fulfillment of his calling. Yes. Nung tinawag siya ni Jesus, Yeah. ginibil ni Jesus sa Damascus, si Paul was called. And actually, kapag binasa nyo yung account ng calling ni Paul, yung mission ni Paul is to preach the gospel dun sa mga taong hindi nakakakilala sa Diyos, and even to the royal people. And yung pagpunta ni Paul sa Rome, Doc, is actually his initiative. Nag-appeal siya to a higher court. Yeah, pwede siya itong maka-evade. Pwede. Pwede siyang, but he choose to be brought to Rome. Yeah. Nag-appeal siya makapunta siya sa higher court and maka-appeal sa mga royal people, dun sa mga government. And there, nagkaroon siya ng opportunity to preach to the elite people. Just imagine, Doc, in our time, the urban setting, yung lugar na sobrang hirap pasukin, 1040 window, na yung mga lugar na yung mga tao sobrang elite, yung mga tao sobrang, formal. And yet, Paul make this opportunity to be a prison in that place, Doc. A prison. And then, Paul, agawan ko na Sir John. Paul, iya take advantage ang being a prisoner. Kaya hindi siya makapunta, hindi siya kadto unless he is a prisoner. Kung free man siya, I don't think so. He has the chance of going to Rome. Now, as a prisoner of Rome, he took the chance. Sige, dalhin niyo ko sa Roma. And then, that's it. That's why he wrote these books. Sir Holden. Gani no kanami isang emphasis ni Modok kag ni Sir Jan. Gani I want to add something no. I want to emphasize ining sa pagka binilanggo niya bala. If I can recall correctly, Philippians 1:21. Philippians 1:21. Kiti amo gini mga libro ang aton nga tukion mo, aton nga tan-awon. So naghambal diri, this is for Paul, hambal niya, for me to live is Christ and to die is gain. No? Ang pagkabuhi ko no, amo ang Kristo. Pero ang kamatayon kay kadalagan. Gani this is the mindset. This is the way someone who has completely surrendered his will to Christ. This is the kind of mind of someone who has already surrendered everything to the Lord. And he understood naintindihan niya nga bisan ara sa didto, no? Kitabi butang ta mapriso tabi Dok no paresto sa pagsugod sa atong election may ara to pastor nga na priso siya didto. And then, sa sulod sa prisuan, nagwali siya. Nagwal. Pero, initially, kung ara ako ginapaminsar ko, kung ako dito, mapriso ko. At first, I would question, hambal sang Ginoo, mangwali ko. Pero, gaano ko di. But, I believe, Paul already, by this time, if you remember si Pablo, being a prisoner in Caesarea and later on dalon siya sa Roma, before that he was already in prison in Philippi. Dito gid sa Filipos. And while he was there, if you remember the Macedonian call, ito balang may damgo sa isa ka gabi, tapos ginapakadto siya sa balaan nga espiritu dito sa Macedonia. And to cut the story short, sa pagpalipot, sang ara si Pablo dito na priso sila, naintindihan niya nga atong iyagali nga damgo, nga may nagpanawag nga kadto kamo diri sa kadto ikami di sa Macedonia. Naintindihan niya sa iya experience dito sa prison nga later on ang jailer ato ginagabantay sa prisuhan na convert. He understood that was actually the man nga nakita niya sa iya nga nagpanawag siya. Nagpanawag amo to gali ang gusto sa Ginoo nga himuon niya. And I believe while he was there in prison,
while waiting, I think 2 years in Caesarea, ara siya dito nagahulat before he was brought to Rome. While he was there, naintindihan, he understood his mission. No? He understood nga, I am not here as a prisoner of Rome, but I am here as a prisoner of Christ. And I am commissioned by Christ to be here in this prison. Yes. That's it. As what I've said, Sir John, sa imong punto, gin-grab niya po ni Paul ang iyang chain, ang iyang talikala, ang iyang kadina, nga madala siya. Libre way plite. Amo gid, Doc, Sa yes. Rome. Yes. That's it. Do you have some more to add, Sir John? Yeah. And actually, Paul has something behind that message that to live is for Christ and to die is gain. Kasi sa kanyang, if you read the book of Acts, kasi nandito yung account ng early missionary engagement nila, ng early church. Sa engagement ni Paul, grabe yung opposition, Doc. May opposition siya outside the movement, the That's Christian correct. movement. That's correct. And may opposition siya galing sa mga Jews. Yes. So, if you read Acts, may account dyan na there are Jews who commit themselves not to eat or drink unless Mapatay. they kill Paul. Oh. Kaya si Paul, Protected. grabe yung challenge niya. And nung kasama niya, he went to Rome as a prisoner, may mga guards siya. Yeah, So, that's safe correct. ba? That's blessing. Parang- no. Kaya kung Safe trip. free siya, he could not reach Rome. Patyon siya along the way. Karon kay may talikala siya, may chain siya. He is protected. Yes, that's another From good free ride ba? Parang, Yeah. Amen, yes. Sa imo, balik ko sa imo, Sir Holden. Yes, Doc. Philippi, Rome, Paul sa Philippians. Okay. Kung matandaan ang the whole reason nga si Paul nakalabot sa Philippi kay mo to gani ang iyang nga dream. Di ba? May damgo siya, may tawo from Macedonia, mga kauturan nga nagatawag sa iya kag naghambal nga kadtui kami di. And of course, ginahambal sa ating eleksyon nga ang pagkadto nila sa Filipos, strategic ini siya. Kay gani ang Filipos, this is a port city. Kumbaga sa aton pa, damo man city dari sa Bacolod. Pero ang mga port city lang gid, hindi Kabangkalan, hindi Talisay, kundi ang Bacolod. Ara dira nagadungka ang mga barko, di ba? So ang commerce ara dira, ang negosyo ara da. Yes. Kagani if you recall, madamo sa mga mission field ni Paul na nagakadtugid siya sa mga dagko nga mga syudad, mga dagko nga mga city. And of course, an example of that would be Ephesians, di ba? And the purpose of this, ang rason sini is that through sa iyang missionary work dira sa sina nga city, because it's center of trade and commerce, alagyan ginangadalan. Crossroad. So kung dira siya mangwali, when he makes a center of influence dira, then ang mga ma-convert niya nga nagalabay lang dito, they will bring the gospel kung diin man sila magkadto. Kag makita ta gani, a good example of this later on will be in Colossae, sa Colosas, nga ang nag-convert sa mga taga-Colossians hindi si Pablo. Pero ang iya nga gin-converter dito mga kauturan sa Ephesus, di ba? It was Epaphras na convert dito sa Epheso, kag amo na gani ang nagdala later on dito sa Colosas nga amo ang nag-start naman sa bag-o nga believers. So very strategic gid ang pagpili ni Pablo, and of course we do believe through the guidance of the Holy Spirit. Modesty aside, Sir John and Sir Holden, nakakadto ko sa sining nga mga lugar. I had a chance of visiting the ruins of Ephesus, the ruins of Philippi. Okay. Ang Pilipos ni kuha na lang ni daw medyo mga ano lang ni daw bungyod ba? Wala na siyudad. Ato na sa dalom. Yeah. So sa ano pa to, 7 churches pala sa inyo sa Revelation na nakabisita kami dito. While I was ako di ang Dean of Students sa CPAC. So I have the chance with Dr. Mergal and the rest. So, bisita namon ni ang Ephesus, of course. Even though hindi na nimo makita ang ruins, kaya ang guide namo nagsiling, ara na natabunan na sang duta, daw medyo na bungyod na. But it is a strategic place. Daw crossroad dira siya. No. Katong suba nga na dito niya nakita si Lydia by the riverside. Wala gamay na lang kayo daw nagmalana ang suba.
And that's it. Yes, Sir Jan. As I reflecting sa pagkanto ni na Paul sa Philippi, the Holy Spirit is the one leading Yes, them. of course. And the Holy Spirit is the one na nagplant ng mga seed, nag-empower, nagkaroon ng desire sina Epaphras na mag-share ng gospel. And I hope na as a follower of Christ, Doc, tayo ba? Hindi lang ta makontento as a church member na okay Yes, na ta sa that's correct. Sabat, mag-upo-upo lang ta. And we think na kapag na-keep natin yung Sabat and nagbigay tayo ng tithes, we are already a follower of Christ. Minsan kailangan nating i-take yung opportunity kung saan man tayo i-send ng Panginoon as our mission. We daily live as a disciple of Christ who make disciple. Yan si Paul eh. Saan siya mapunta? Nasa kulungan man yan siya. Nandyan man yan siya. May mga disciple yan siya kasi he lives as a follower of Christ. He make a daily discipleship. Nga. Yes. Thank you, Sir Jan. Isa pagid na Paul talk advantage of the language sa yes. Philippi. Even though language, official language Latin, but many speak Greek. And Paul was a Greek speaker. He was a Greek speaker. So that's why mayong iyang pagwali, wala sang barrier about sa communication. Wala na gid kita time. We have only 5 minutes left. Yeah. Paul in Colossae, Sir Jan, balik kasi. Sabi sa ating sa leksyon, Paul have never gone to Philippi, ato Colossae. Yeah. Pero nga, Paul and Colossae ang title sa ating Wednesday election. Kaya siguro na-credit sa kanya ang pag-spread ng gospel sa Colossus or sa Colossians. Kay siya man ang naka-evangelize kay Epaphras, no? So, and if we read the writing of Colossians, grabe yung mga encouragement din ni Paul sa mga taga-Colossus. Set your eyes in heaven, ganyan. Ituon ninyo yung inyong mga pag-iisip sa mga makalangit na bagay. No? And it was, an evidence on how yung ating pagiging seryoso sa ministry will help other na magpatuloy din sa kanilang mission. Yes. How we can inspire other Yes. to be, serious, to be committed, to be devoted in their calling. Yeah. Kasi yun yung nangyari kay Epaphras, di ba? Yes, and that's correct. Naging imitators. Na-multiply. Oh. We cannot visit all places. But ang mga tao nga ating na istorya, ang naistorya ang mga tao, sila ya mo magdala. Yeah, Sir Holden. Ma-jump ko, Dok, no? Halin Wednesday, dalon ko, mandala saon ko ang Thursday. Okay, wala na time. So, gani, through sa experience bala ni Paul, makita ta sang inina Paul and Colossae dito sa Colossas. Gani, if we remember, ang hambal natin kina na probably na convert gid ang Colossas through the efforts of Epaphras. And Epaphras is not the only one who is from Colossae. We also have another person by the name of Philemon, si Philemon. And he is also another convert of Paul. No? And he also nagtrabaho man sa dito, nangabudlay man sa Colossas. And what I see here, akon makita nga i-relate ko sa Thursday, nga hindi lang nga may ara church leadership. Of course, the idea of Thursday kay sa halin sang una may ara gid organization, may ara gid church leaders. However, ang makita ko diri nga si Pablo, no, as a follower of Christ and as a worker for the Lord, isagid sa iya nga obra amo ang pagpang-disciple. Yeah. Pagpang-disipulo. Amo gina siya, isa gina. Nga gahimo siya, ginatuluan niya ang mga tao to be like him. No. Hindi lang for them to love Jesus, and that's very good. That's very good. However, at the same time, he also teaches them to follow Christ like him. Yes. Nga kung makita mo iya mga convert, wala na satisfy nga pag-ara na okay, may simbahan na ta sa Episo, may simbahan na ta diri sa Pilipos, diri lang kita. Wala. As we see, people converted by Paul, ang mga tao na nag-converter na mga na-converter ni Pablo, naglalakat man sila kung sa diin sila halin, and they evangelize kung sa diin man sila nagkadto. They had the same mind of Christ, the same mind of Paul.
nga amo ganina the idea is ang discipleship, ang pagdisciple Yes. sa mga tao is really one of a key feature sa ministry ni Pablo Yeah. nga makita. Kanami, Sir Holden, isa pa nga ako nakita na tulupangdanan is this. Puni si Lydia na convert from Philippi, sa Philippines. Oh, si Lydia ya wala record nga naglakat sa ibang lugar. Si Lydia with her husband nagpabilin to maintain the church yes. in Philippi. Whereas other people went away. O, tiyan mo na si Papras na convert sa either sa Ephesus or sa Philippians through Paul nagtukod sang congregation sa Colossus. And then amo na, so that's why sang si Pablo ara sa prison, he wrote these Yes. congregations to encourage them, even though Paul was not able to see Colossus, pero giyagin sulatan, encourage them. Sir Jan. As Holden is talking, I remember yung invitation ni Paul, imitate me as I imitate Christ. So yung root pa rin nung mission ni Paul, nandun pa rin siya kay Christ. So kasi minsan sa mission engagement natin, base minsan malibog ta, ano pa ba ang kailangan natin gawin in Yes. our mission, we do our best. And baka later on, nakalimutan na natin si Christ. Puro mission na lang ta. Kasi pwedeng ma-misunderstand and Yes. pwede nating may misuse, Misuse, yung mission misapply. day, di ba? Itong Misapply, opo, ma-misapply. Kasi Matthew 7:21, may mga tao dito, Dok, na naglapit kay Jesus pagdating Yes. niya, Panginoon, we do everything in your name. Yes. Kapalayas kami ng mga masamang espiritu. I do not know you. Pero ang sabi ni Jesus, layo kayo sa akin, hindi ko kayo Kilala. nakikilala. So, si Paul, do grabe siya ka-success sa kanyang mission engagement and grabe yung empowerment ng Holy Spirit sa kanya. Pero yung invitation niya sa tao, not me, not actually me, imitate me as I imitate Christ. An invitation of a constant relationship with our Lord Jesus. Mga wala na gid kita time. Iya kadamo pagid tani sa antunan. But I will assure everyone nga as we go by mga kauturan sa aton nga pagtuon sa kay Pablo labi na sa libro sang Pilipos kag mga taga Colossus mga kauturan, we will know more about Christ and about the life of Paul being a missionary. One of the best nga akon ginatahod mga kauturan nga biblical heroes is Paul. Grabe gid si Pablo mga kauturan. Mga na lang ko kay Sir Holden iyang last take and eventually si Sir Jan. Okay, mga kauturan, ang akon mabilin sa inyo amo lang gid ni. Si Pablo nakasiling gid sa nga for me sang ara sa bilanggo, hambal niya for me to die to live is Christ and to die is gain. Ininahambal niya lang mga kauturan kay naintindihan niya nga ang isa ka tawo nga yara gid kay Kristo. I guess this is really the thought. Being in Christ, being in Christ is the only reason why we can die. Why our death will be gain when we are living in Christ. Yes, and that's it. Sir Jan. Ang take ko dito, to relate in the title for persecuted but not forsaken, I would like to remind you, brothers and sisters, that being a Christian is not being free from challenges, Yes. difficulties, and yung mga attack ng kaaway kasi sa great controversy, Doc, Yep. ang kaaway, hindi magpayag na tayo ay maging masaya lang kay Jesus. Yes. Ang kaaway, he will do everything to ruin our soul, to take our hope away from our Savior. And ang encouragement ko sa inyo, mga kapatid, mag-take ta ng inspiration sa life ni Paul. Even though he is in the darkness of the dungeon, nagsasabi pa rin siya, rejoice in the Lord always. Again, I say, rejoice. Mga kauturan, ang pagsunod kay Kristo katulad ni Pablo, hindi bed of roses. Kundi ang atong dalan malisod. No? Pero mga kauturan, ang kanami lang kay sa likod sang kalilisdan. Sa likod sining mga pagtilaw nga aton maagyan, may manami nga bunga. Katulad ni Pablo, damo sa nga na-convert, hasta subong mga kauturan, damo sa aton nag-rejoice sa mga sinulatan ni Pablo. Ina, ginsulat siya sa dira siya sa prisuan, dira siya sa kapipitan. May our lives be like Paul as well,
as we look forward for the coming of Christ, nga damo kita sa maagyan, damo kita sa mga kapitan, but eventually, we will see Christ together with the people whom we have served. We do not know them, pero pinagi sa aton, ma-converter sila, pinagi sa aton, makakilala sila, and we will all hug each other in heaven together with Christ. Kabay pa ang Diyos, magapakamayo sa aton. Sa hindi pa si Sir Holden maga-pray mga kauturan, ako na naipasalamatan ining aton mga sponsors, Ido and Fimi Don Bandes, Brother John Luciano and Ma'am Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin Hebieso and Ma'am Rosalina Hebieso, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, ang mga magulutod Marlene, Jimmy Trino and Anile Trino Perdedo, ang mga magulutod Alex Pejadero and Ma'am Gina Pejadero Ilumer, Sister Antipas Piedad, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Marlubel Hiruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Mananghilin Barbasa, and Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope. Mabalidyong, ang Diyos magapakamayo sa inyo pagsuporta sa inyong nga programa. Yes, Sir Holden. Yung mga muyo kita, amay namon nga langit nun, madamo gid nga salamat sa ginhatag mo sa amon na pagpahanumdom. Nga sa diin Ginoo kami man, isip mga Kristiyano, mag-aabot ang mga pagsulay, ang mga pagtilaw sa kabuhi, bangod ang kaaway, wala nagakalipay. Kung kami magpalapit sa imo, kung kami magasunod sa kay Kristo. Pero dear Lord, sa siningation amon, imo gipahinumdom sa amon. Nga gani magakalipay kami sa gihapon, sa kanunay magakalipay, bangod kung yahara kami kay Kristo. Mag-abot man ang mga kabudlayan sa kabuhi, gani mag-abot man ang tiun sa kamatayon, ini kadalagan kung kami yara kay Kristo. So gani ini nga tanan amon ginapangabay, kagin pasalamatan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.